WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukig. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabigyan kabasan at si kayo namin kapaborito. Agonata na Lunes, July 7, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, motor rider patay matapos na sumalpok sa poste ng kuryente sa may National Road. Radyo Pangasinan Balita. Binata arestado naman sa anti-illegal drug by bus operation. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, pagtaas ng kaso ng HIV sa bansa, ikinababahala ng UNAIDS. Radyo Pangasinan Balita. 94,000 na residente apektado sa pag-alburuto naman ng Bulkang Kanlaon. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, assets ng TikTok, balak ibenta sa China. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, 43 katao nasawi sa pagbaha sa Texas. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang sports, resulta ng laban ni Manny Pacquiao kay Barrios, nakadepende sa kondisyon at kalusugan ng 46 anyos na si Pacman. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, Hidilyn Diaz gustong magturo umano sa University of the Philippines. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, EXO member na si Jen babalik sa Manila sa August para sa K-drama concert. Radyo Pangasinan Balita. At Bini maglulunsad umano ng sariling cosmetics products. Radyo Pangasinan Balita. 7 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, dead on arrival sa paggamutan ng isang motor rider matapos na sumalpok sa poste ng kuryente sa may National Highway ng Barangay Barakbak
mga Tarem, Pangasinan. Kinilala ang biktima na si Ador Javier, 26 anyos, residente ng Barangay Makarang na nasabing bayan. Ayon sa pulisya, alas 9 ng gabi nang maganap ang insidente kung saan ang biktima ay nagmamaneho ng motorsiklo at tinatakang lugar nang mawalan ng kontrol sa manibela at sumalpok sa poste ng kuryente. Nagtamo ng multiple injuries ang biktima at dinala ito sa Mataram District Hospital ng mga nag-rescue para malapatan ng lunas, subalit idineklarang dead on arrival. Sa investigasyon, ang biktima ay nasa impluwensya ng alak ng maganapang insidente at walang suot na protective gear. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, arestado naman ang isang binata sa isinagawang bypass operation ng Dagupan City Police sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, hepe ng pulisya at sa koordinasyon ng PDEA RO1 sa Sitio Kalamyong, Barangay Bunuan, Quezon, Dagupan City. Kinilala ang suspect na si alias Bong, isang mangingisda at residente ng Barangay Pugaron, Sentro, Dagupan City, kabilang sa listahan ng street level individuals o kay SLI. Nasamsam mula sa suspect ang isang sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na 5 gramo at tinatayang nagkakahalaga ng 34,000 pesos kasama ang marked money at boodle money. Kasong paglabag sa Section 5 sa Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang kakarapin ng suspect na ngayon kasalukuyan nasa kustudiyan ng pulisya at isinasailalim sa tamang proseso alinsunod sa batas. Ang matagumpay na operasyong ito ay sumasailalim o kay sumasalamin sa matatag na paninindigan ng mga kapulisan at suporta ng mga mapagmatsyag na mamamayan upang sugpuin ang ilegal na droga at tiyakin ang kaligtasan at seguridad ng komunidad. Radyo Pangasinan Balita. Bagong kalsada naman sa Arzadon Road ng Barangay Mayumbo binuksan na matapos ang 30 taon na problema sa baha ng Arzadon Road sa Barangay Mayumbo. Madadaanan na rin umano sa wakas ng mga residente ang bagong ginawang kalsada sa tulong ni Abono Party List Congressman Iskimo Estrella, Department of Public Works and Highways. Tiniyak ni Mayor Belen Fernandez ang maayos na pagkakagawa ng kalsada sa kanyang isinagawang inspection kasama ang DPWH, City Engineer, Mayumbo Barangay Council at ng iba pa. Ayon sa alkalde, maglalaan rin ng pondo para magpapatuloy para sa pagpapatuloy ng proyekto sa buong Arzadon Compound at ayon rin sa DPWH ay mag-umpisa na ang Phase 2 ngayong araw. Nagpasalamat naman ang mga residente sa pagdinig ng kanilang matagal na problema at tiniyak ng alkalde na ang syudad ay handang tumulong sa pagsasaayos sa mga kalsada sa barangay para sa tuloy-tuloy na flood-free Dagupan. Radyo Pangasinan Balita. Naaresto naman ang pinagsanib na pwersa ng Provincial Intelligence Unit ng Pangasinan Police Provincial Office, Santa Barbara Police Station Regional Intelligence Unit at ng iba pa ang isang lalaking kabilang sa top 10 most wanted person sa Pangasinan. Alas 12:30 ng hapon sa may Barangay Minyan West, Santa Barbara, Pangasinan. Kinilala ang suspect bilang isang 22 anyos binata at residente ng nasabing barangay. Siya ay naaresto sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng Family Court First Judicial Region Branch 15 Dagupan City, Pangasinan para sa kasong 2 bilang ng statutory rape at walang inirekomendang piyansa. Ayon sa intelligence records, ang nasabing suspect ay itinuturing na top 6 most wanted person sa provincial level sa ilalim ng Target Intelligence Packet ng PIU Pangasinan PPO. Sa ngayon, nasa kustudiyan ng Santa Barbara Police Station ang naarestong individual para sa kaukulang documentation at tamang disposition. Radyo Pangasinan Balita. Sa ilalim naman ng pamumuno ni Police Colonel Ricardo David, Acting Provincial Director ng Pangasinan Police Provincial Office, isang matagumpay na operasyon laban sa ilegal na droga ay sinagawa ng operatiba ng Dagupan City Police Station katuwang ang
PIDEA RO1. Dakong alas 12:12 ng madaling araw kahapon, isinagawa ang bypass operation malapit sa Magsaysay Fish Market sa Barangay 1, Dagupan City, Pangasinan. Nasa kote sa operasyon ang 27 anyos na suspect, may live-in partner, isang helper at residente ng Barangay Pantal, Dagupan City. Nakumpiska mula sa pag-iingat ng suspect ang dalawang heat seal transparent plastics J na naglalaman ng hinihinalang shabu na tinatayang may bigat humigit kumulang na 5 gramo na tinatayang may market value na 34,000 pesos. Kabilang din sa mga nakumpiska ang isang 500 peso bill, mark money at 6 na piraso ng photocopied 1,000 peso bill bilang budol money. Agad na dinala ang suspect sa Dagupan City Police Station para sa wastong dokumentasyon at disposition. Kasalukuyang inihanda ang kasong paglabag sa Section 5, Article 2 na Republic Act 9165 at Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa suspect. Patuloy ang Pangasinan PNP sa pagpapaigting ng kampanya laban sa iligal na droga sa buong lalawigan. Kaagapay ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang matiyak ang kaligtasan at kapayapaan ng bawat mamamayan. Radyo Pangasinan Balita. 13 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon, sa detalye po ng ating balitang pangbansa. Ikinabahala ng UNAIDS ang pagtaas ng HIV sa bansa kung saan sa kanilang datos pumalo sa 543% mula 2010 ang matinamaan ng virus sa bansa. Pinakamabilis umano na bagong HIV cases sa Asia Pacific. Habang bumaba naman ang kaso sa ibang bansa sa riyon, mahigit na 139,000 ang nabubuhay na may HIV sa bansa at inaasang aabot pa ito sa 252,000 na bago matapos ang 2025 ayon sa Department of Health. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, halos 50% ng bagong kaso ay mula sa mga kabataang may edad na 15 hanggang 24. Karamihan ay mula sa same-sex relationships, unprotected sex at mga nakikilala sa dating apps. Kakulangan sa sex education, kahihiyan at reliyosong stigma ang ilan sa mga paunahing sanhi ng pagtaas ng kaso. Noong Hunyo, inirekomenda ng naturang ahensya na ideklara na ang HIV bilang isang National Public Health Emergency upang mapabilis ang tugon ng gobyerno na hanggang ngayon ay wala pang tugon ang palasyo. Bagamat may mga libreng HIV test at treatment na inialok ang gobyerno at NGO gaya ng Love Yourself, nananatili pa rin mababa ang testing rate at mas mababa pa ang porsyento ng mga tumatanggap ng gamutan. Maraming kabataan din na ang takot na madiskubre ng kanilang pamilya ang kanilang kondisyon kaya't iniiwasan ang pagpapagamot. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, umabot na sa 94,228 na katao ang apektado ng patuloy na pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island ayon sa Department of Social Welfare and Development o kay DSWD. Batay sa Disaster Response Operations Monitoring and Information Center ng DSWD, 5,940 individuals ang nasa evacuation centers habang 10,621 naman ang pansamantalang nakikituloy sa ibang lugar. Nasira rin ang bagya ang 5,031 na kabahayan dulot ng volcanic activity. Gayunpaman, namahagi na ang DSWD ng 192.7 million pesos na halaga ng tulong sa mga apektadong pamilya. Ayon naman sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology kay PhilVox, nakapagtala ng 10 volcanic earthquakes sa paligid ng Kanlaon at nagbuga ito ng 1,590 na tunilada ng sulfur dioxide noong Sabado, Hulyo 5, kung saan umabot hanggang 650 meter ang taas ng ibinugang asupre. Nananatili naman sa alert level 3 ang vulkan na nangangahumigang may magmatic unrest at posibilidad ng pagsabog. Inirekomenda ng PhilVox ang agarang paglikas sa loob ng 6 na kilometrong danger zone at pagbabawa sa paglipad na anumang aircraft malapit sa bulkan. Ibinabala rin ng ahensya sa publiko ang mga panganib gaya ng biglang pagsabog, pagdaloy ng lava, pag-ulan ng abo, pagbagsak ng bato sa panahon ng malalakas na ulan at pyroclastic flow.
Radyo Pangasinan Balita. Naging mabunga naman ang pag-uusap sa telepono ni na President Bongbong Marcos Jr. at Canadian Prime Minister Mark Carney. Napag-usapan ng dalawang leader ang pagpapalakas at pagpapalalim ng kooperasyon sa larangan ng trade at defense. Bukod dito ay kasama din natalakay ng dalawang leader ang usapin sa pagmamangtini ng kapayapaan sa riyon. Sa nasabing pag-uusap, ipinaabot ni President Marcos ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa mabilis na tulong at suporta nito sa Filipino community sa Vancouver, kaugnay ng malagim na trahedya sa Lapu-Lapu Day Festival kung saan 11 individual ang nasawi at marami ang sugatan. Umaasa naman ang presidente na mapapalawak pa ng Pilipinas at Canada ang pagkakaisa para sa kapakinabangan ng kani-kanilang mga mamamayan. Radyo Pangasinan Balita. 18 minuto makalipas sa alas 7 ng umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita, nakatakdang imbestigahan ng House of Representatives ang umano'y irregularidad ng Prime Water. Ito'y matapos inihain ngayon. Inihain ni Zambales Representative J. Conghon ang House Resolution 22 na humihimok na imbestigahan ng Kamara mareklamo kaugnay sa mga irregularidad sa Joint Venture Agreements JVAs na pinasok ng mga local water districts at Prime Water Infrastructure Corporation. Ayon kay Conghon na ang utubig ay buhay at hindi lamang negosyo, kaya't marapat lang na maisulong ang mas maitik na regulasyon sa mga pinapasok sa joint venture ng mga local water districts para maprotektahan ang publiko mula sa hindi maayos na serbisyo. Radyo Pangasinan Balita. Labing-siyam na minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Inihayag ni US President Donald Trump noong Biyernes na maaring magsimula na ang pakikipag-usap ng Amerika sa China ngayong Lunes o kaya sa araw ng Martes, kaugnay ng isang posibleng kasunduan para sa pagbebenta ng TikTok. Maalala na noong nakarang buwan, pinalawig ni Trump ang deadline para sa ByteDance ang China-based owner ng TikTok upang ibenta ang US assets ng app hanggang September 17. Isang kasunduan na ililipat sa isang bagong US-based na kumpanya ang operasyon ng TikTok sa Amerika na halos na isasaayos na ngayong taon. Ngunit napigil matapos sutulan ng China kasunod ng anunsyo ni Trump ng mas mataas na taripa sa mga produktong galing sa China. Ayon sa Pangulo, kailangan aprubahan pa ng China ang anumang magiging kasunduan. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, sumipa na sa 43 katao kabilang ang 15 bata ang kumpirmadong nasawi matapos ang mapinsalang pagbaha sa Central Texas noong Biyernes ayon sa mga opisyal ng lungsod. Bukod dito, naitala rin na ang mahigit na 850 na katao ang nailigtas habang dose-dosenang iba pa ang patuloy na pinaghanap. Pinakamatinding din naman ang Kerr County matapos bumuhos ang hanggang 38 cm na ulan na siyang nagpapanaw sa Guadalupe River nagpaapaw sa Guadalupe River na umabot sa 29 inches ang taas ng tubig. Kabilang sa mga nawala ang 27 batang babae mula sa Camp Mystic Summer Camp. Ayon sa lokal na pamahalaan, inaasahan pang tataas ang bilang ng mga nasawi habang nagpapatuloy ang paghanap. Sa isang banda, 17 katao din ang naiulat na nasawi sa Travis at Kendall counties. Samantala, umiling na si Texas Governor Greg Abbott ng Federal Disaster Declaration para makapag-focus sa mga kanilang gagawing operasyon. Habang nagpaabot naman ng pakikiramay si US President Donald Trump at sinabing tutugon ang pamahalaan sa pangangailangan ng mga apektadong residente. Isinisi naman ng ilan sa dating pamunuan ng National Oceanic and Atmospheric Administration ang kakulangan ng sapat at maagang babala, pati na rin ang kakulangan ng matauhan dulot ng budget cuts ng administrasyong Trump. Radyo Pangasinan Balita.
At sa ating huling balitang pandaigdig, ipinahayag ni US President Donald Trump na kailangan ng Ukraine ang mga Patriot missile systems para sa kanilang defense matapos ang pakikipag-usap niya kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky noong Biyernes. Tinukoy ni Trump ang bisa ng naturang missile systems at sinabing ito ay kailangan bilang pandepensa ng Russia. Ayon kay Zelensky, napag-usapan na nila ni Trump ang pagpapalakas ng air defense capabilities ng Ukraine. Kabilang na ang joint production, pagbili at pag-invest ng defense military. Dagdag pa ng pinuno ng Ukraine na magsasagawa sila ng mga pagpupulong para pag-usapan ang mga detalye. Samantala nagbabala ang Kiev na posibleng humina ang kanilang depensa matapos ihinto ng Washington ang ilang padalang armas. Germany naman ang nakikipag-usap upang pumili ng Patriot systems upang pansamantalang punan ang kakulangan. Radyo Pangasinan Balita. 23 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa ating balitang sports. Naniniwala si dating Unified Welterweight World Champion Keith Thurman na ang laban sa pagitan ni Manny Pacquiao at Mario Barrios ay nakasalalay sa kalusugan at kondisyon ng 46 anyos na Filipino boxing legend. Matatandaan na muling sasabak sa ring si Pacquiao matapos ang 4 na taong pagretiro laban kay Barrios para sa WBC welterweight title sa July 19 sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas. Magugunita na tinalo ni Pacquiao si Thurman noong 2019 via split decision at pinabagsak pa siya sa unang round. Si Thurman ay natalo kay Pacquiao sa edad na 40 kung kailan naging pinakamatandang welterweight champion ang Pinoy boxer. Gayunman hindi na nanalo si Pacquiao mula noon. Huli siyang lumaban noong 2021 kung saan tinalo siya ni Yordenis Ugas. Si Thurman rin ay nakalaban din ni Barrios noong 2022 at nanalo via unanimous decision. Anya, bagamat may lakas si Barrios, madali raw itong tamaan at may kahinaan pa rin sa depensa. Samantala sa status ni Pacquiao, mayroon na itong 62, 8-2, 39 KOs, habang si Barrios naman ay 29-1, 18 KOs. Radyo Pangasinan Balita. Samantala ay pinahayag ng kauna-unahang Filipino Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz ang kanyang kagustuhang magturo sa University of the Philippines. Binalikan ni Diaz ang kanyang makasaysayang sandali ng magtagumpay sa 2020 Tokyo Olympics at ibinahagi ang kahalagaan ng pagtutulungan at ang pagserbisyo sa bayan. Hinikayat niya ang mga nagtapos na makibahagi sa grassroots trainings at mga programang makapaglilingkod sa komunidad. Noong 2024, binuksan ni Diaz ang Hidilyn Diaz Weightlifting Academy na layuning magsanay ng mga bagong atleta na maaaring magpresenta sa bansa sa mga darating na paligsahan. Sa UP Diliman, bahagi ng mga PE at sports science subjects ang weightlifting at weight training courses ayon sa UP CRS at Office of the University Registrar. Radyo Pangasinan Balita. 26 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang entertainment. Muling bibisita sa bansa ang South Korean singer na si Shen ng boy group EXO sa darating na Agosto para sa TOSCON 2025 concert na nagbibigay pugay sa mga sikat na K-drama soundtrack. Ayon sa event promoter, bahagi na ng official lineup si Shen na kilala sa kanyang makabagbag damdaming ballads bilang solo artist. Gaganapin naman ang concert nito sa August 6 sa isang sikat na mall sa Pasay. Magugunitang muling bumalik si Shen sa Pilipinas matapos ang kanyang solo fan concert noong November 2024. Ayon sa description ng event, ang TOSCON 2025 ay isang immersive experience para sa mga tagahanga ng K-drama music. Radyo Pangasinan Balita.
At sa ating huling balitang entertainment, nakatagdang ilunsad ng girl group na Bini ang sarili nilang cosmetics products. Sa kanilang social media account ay nagpapayaw sila kung ano ang aasahan ng mga fans sa nasabing grupo. Ang nasabing produkto ay kanilang pinili at kanilang mismong mga paborito. Ito anya ay para sa mga kababaihan na araw-araw nakikita at lumalaban sa buhay. Labis na silang nasasabik na ipakilala ang nasabing produkto sa kanilang mga fans. Radyo Pangasinan Balita. 28 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Magbabalik po ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Kapaborito, 7:30 na. Time check is brought to you by Anli Serbisyo Bunuan Gazette. Sa pag-unlad, disiplina at pagkakaisa ang kailangan. By Cap Noel Bumanlag. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan.
They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:36 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Lunes sa pamamagitan ni Sir June Soriano ng Pag-asa Dagupan City. Sir June, good morning.
Yes, good morning para naman sa pagtayo ng ating panahon sa araw na ito. So, kaninang alas 3 ng madaling araw, ang sentro ng bagyong si Bising ay namatay ito na may huling, namatay ito na may layong 385 kilometers northwest ng Batanes. Naglayang lakas na hangin na umabot ng 130 kilometers, malapit sa gitna at pabugso na umabot ng 180 km per hour. Kumikilos ang bagyong si Bising sa direksyon na northeastward sa bilis na 25 km kada oras. So, namamayanin pa rin po yung ating hanging bagot o southeast monsoon na siya naman pinalakas ng bagyong si Bising na nakakapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa. So, dahil dyan, ang buong lalagyan ng Pangasinan, kasama na po dyan yung Sambales at Bataan, dahil pa rin sa hanging na bagat ay magpapatuloy pa rin po yung ating occasional rain, kagaya ng naranasan natin kahapon na magdadala ng mga pag-ulan na humigit 50 to 100 millimeters. Wala tayong gale warning na nakataas dito sa ating Pangasinan, subalit pinag-iingat pa rin po yung ating mga isda dahil katamtaman ang pag-alon ng ating karagatan. Although meron tayong gale warning na nakataas sa ilang bahagi ng ating bansa, katulad ng northern seaboard ng Northern Luzon, dyan po sa may Batanes, dahil pa rin sa bagyong Bising. So meron tayong gale warning na nakataas dyan po sa nabanggit na lugar. Dahil naman sa bagyong si Bising na bagya atong humina habang ito ay kumikilos ng northwestern portion ng Taiwan. So, nangyari nga itong pagpasok sa gabi ng ikalabinsa ng ating gabi. At ito ay naglandfall din dyan po sa may bahagi ng Taiwan kagabi sa oras na 11:50 kagabi rin. Nagawa itong nagbaglandfall dyan po sa may bahagi ng Taiwan. At ito ay inaasam na lalabas itong bagyong si Bising na ngayon ding araw. So wala tayong nakataas na mabala sa anumang bahagi ng ating bansa. So gaya na nabanggit natin, dahil pa rin sa hangin ng bagat pag pinalalakas nitong bagyong si Bising ay magpapatuloy pa rin po yung ating occasional rain. So yan muna lagay ng ating panahon sa araw na ito. Ang tagapag-ulat, Jun Soriano. Magandang umaga po. Maraming salamat, Sir Jun Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. Yan po mga kapaborito, napakalinaw ang pag-ulat po ng Pag-asa, Dagupan City. Papalabas na etong si Bagyong Bising at papalagpas na po ng ating bansa. At pero pinalalakas pa rin ng habagat po. Kaya merong occasional rain. Oo. Yan ang sabi po ng Pag-asa. Kaya kailangan mga kapaborito, huwag nating kalimutan na ang ating mga payong and yung pagsusuot ng bota paglabas po ng bahay kapag merong baha dyan sa inyo. Mas mabuting magbota ho tayo. Iba na kapag iba kapag protektado ho tayo. Malalayo ho tayo sa sakit mga kapaborito. Usong-uso ngayon ang pagkakasakit mga kapaborito. Dakil sa antatrangkaso, dakil sa naktang pati wallet. Alas 7:41 na po ang ating oras. At dahil po dito sa sama po ng panahon mga kapaborito, bagamat wala pong storm signal na inilabas ay naging maagap na po ang mga LGU o ay mga local government units sa iba't ibang lugar dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Noong Biyernes, marami po ang nagsuspende ng face-to-face classes at ganun din sa araw na ito. Base po dito sa nakuha nating impormasyon mula sa Philippine Information Agency o kay PIA, Pangasinan Provincial Office. Eto po mga kapaborito, yung mga wala pong pasok sa araw na ito, dyan po sa may bayan ng Asingan. Pinamumunuan niya ni Mayor Carlos Lopez Jr. Base sa kanilang inilabas ay all levels, public and private schools ay walang pasok dyan sa Maasingan sa araw na ito, Lunes,
July 7. Ganon din sa Maylinggi, nagpalabas mo ang Mayor Iday Castañeda ng kanilang suspension, all levels public and private schools. And dyan din po sa May Sual, si Mayor Dong Kalugay nagpalabas ng suspension ng klase, all levels public and private. Ganon din sa May Binmalay, si Mayor Pedro Petty Merera III. Sabi nga nito, from kinder to grade 12, private and public school, face-to-face, and shifting to modular learning. Diyan naman po sa may Bayan Rosales ay naglabas din ng suspension ng klase, all levels, public and private. At sa Basista, walang pasok, all levels from daycare to senior high school. Yan po yung mga nagsuspende ng klase. Base po sa pinakahuli nating nakuhang impormasyon sa PIA. Yan, na pinamumunuan ni Ma'am Elshel Soriano. At sa lahat ng mga tiga-PIA, good morning po sa inyo. And heto, dahil sa suspension ng klase ng ibang mga LGUs, dyan pala sa Maldan, walang suspension ng klase. Ganon din dito sa Dagupan City. Oh, kalabyan, dakal, so scroll agad palbangon. Aga kaugip, at kaka-scroll to, alagaran to ipaway. Yeah, suspension ng klase. Ang apoy pimaway. Walay klase, kwanda. Hashtag walay klase. Diyan sa Maldan, ganun din dito sa Dagupan City, mga kapaborito. Oo. Ay, pero eto, kung may nalulungkot dahil sa, may mga nalulungkot, magkakaibang reaksyon nung mga, doon sa mga post ng mga mayor po natin, sa kanilang suspension ng klase at doon sa merong klase sa araw na ito. Heto natatawa na lang ako, mga kapaborito. May nag-I love you pa kay mayor dahil sa suspension. Meron namang nagreklamo. Oo, bakit daw walang klase? Oo, wala na raw siyang pambayad sa parcel. Ay, ano ba yan? May nagreklamo naman na wala daw siyang baon kapag walang klase, kaya wala daw siyang pang-date. Hay, sus Ginoo manggod, manaral kini, ugugaw kini. May nagreklamo mat na wala nang reklamo mat, ya kumon, ituloy-tuloy yun ay ang gabi klase, kwanto ay. Luko Pero yung iba nagjo-joke lang naman. Oo, and minsan, dyan din tayo nag-enjoy Dyan sa mga reaksyon na yan, yung nagpapatawa ba? Hindi naman ano yung bang hindi nakakasakit ng puso. Di po ba, mga kapaborito? Kwanda, no ang gabi urong, gabi balon. Itan, nairasan kami laingan, kwanda. Siyempre, gabi balon da. Di gabi urong. Ang gabi urong, gabi balon. Umanlaba man. Ay, nako, mga kapaborito. Pero yung iba, meron, bagamat suspension, may suspension ng kanilang face-to-face classes, meron naman silang modular. May mga ibinigay na assignment. May mga module na ibinigay ang mga teacher. Mula pa nung Biyernes yan, at saka ngayon. Isa lang naman ang rason ng ating mga alkalde dyan sa pagsuspende ng klase. Oo, mga kapaborito. Kasi ang pagsuspindi po ay bilang pagbibigay ng safety. Kasi hindi na yan nakasalalay na sa kamay ng ating mga mayors ang pagsuspindi ng klase. Kaya dito sa Pangasinan, may mga nagsuspindi, may hindi. Kagaya ng Maldan, kagaya ng Dagupan, kasi wala namang masyadong problema. Oo, hindi naman malakas ang hangin. Oo, and hindi naman malakas ang pag-ulan. Pero ang bilungot sutawon. Kasi nga may bagyong Bising. Kaya heto, mga kapaborito, pero yung iba kahit na walang suspension na inilabas ang LGU, mismo saray atang agalaran ng paurong for safety matan. Pero sana nga, yun nga, kahit na hindi tayo pumasok, mga kapaborito, kumon at may panag-aral tayo ituloy dyan abong. Ang gabi intern teacher, assignment bill bilang, man-review tayo, mambasa tayo ditan. Basaan tayo rarate, liblibro yung intern na eskulaan. Pangkamaungan tayutan, di po ba? Oo. Wala namang masama ang paggamit ng gadgets, ng cellphone, mag-cellphone, pero wag na ang buong araw. Oo. Dapat may oras lang yan. Kailangan may ano yan. Sabi nga, magkaroon ng disiplina sa sarili. Pag may disiplina, akibat ng pagdidisiplina sa sarili yung pagpipigil. Yan, pagpipigil
sa yung hindi lahat ng gusto mo ay tama. Tignan din natin. Lagyan natin ang oras ang bawat gagawin po natin. No oras na panangan, di mangan tayo. No oras na kakaugit, unugit tayo. No oras na syempre kailangan din aliwin ang sarili. Yan, maggumamit tayo ng cellphone. Pero ingat din po tayo dyan sa paggamit niyan. Alam niyo, isang click lang ngayon, marami ka nang malalaman, marami kang mababasa, marami kang maririnig, marami kang mapapanood dyan. Oo. And pwede kang malihis ng landas o hindi ka nagiging maingat. Kaya ingat ho tayo mga kapaborito. Maging mapagbantay ho tayo. Alas 7:47 na po ang ating oras. Isa sa pinag-uusapan naman ngayon at inaabangan mga kapaborito. Itong nalalapit na laban ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao sa July 19 na yun mga kapaborito. Okay, mahigit na wala nang 2 weeks mga kapaborito, di po ha? And sabi nga, may mga naglabas ng kanilang komento na mga naging kalaban ni Manny Pacquiao, ang ating pambansang kamao. Na sabi nga nagsabi na nakadepende sa kondisyon ng katawan ni Pacquiao ang kanyang ikapanalo laban kay Barrientos Barrios. Oo, nagkalaban na ito noon At nakalaban din ni Thurman si Manny Pacquiao. Biruin nyo, 4 years na walang laban ang ating pambansang kamao. Pero heto, nakapag-isip pa rin na lumaban ulit mga kapaborito. Yung iba, sabi nga nila, dahil 46 years old na siya Hindi naman sa minemenos siya. Oo, kaya lang, tumatanda na rin. Tumanda na. Oo, hindi yung tumatanda. Tumanda na. Alas 4. 46 na siya di po ba? Pero sabi nga naman nila, sa isang banda naman, edad lang ang tumatanda. Oh. Edad tsaka itsura. Pero sabi nga, mas maksil na yun sa duwag kanda nanti. Kung makapagsalita lang yung duwag, kay pauntang si kayo kwanto. Di po ba mga kapaborito? Kaya eto, inaabangan po ng marami po sa atin. And syempre, bilang isang Pinoy, gusto natin manalo si Manny Pacquiao. Pero sa isang banda naman, nag-retire na sana tinuloy-tuloy na niya. Paano pag natalo siya? Di ba? Sabagay, siguro inisip din ni Manny Pacquiao yan na posibilidad na matatalo siya, may posibilidad din naman na mananalo siya. Kasi, pero sa iba nga, sa opinion nila, like ako rin, sa yaman na niya diba? Kung ang pag-uusapan yaman, nakamit na niya, ang layo-layo na ng buhay niya noon sa ngayon. Meron siyang bahay, mansyon sa ibang bansa, sa Amerika. At yung kanyang asawa, meron ding negosyo. Dito nga lang sa ating bansa, doon sa kanilang banda, di ba? Naibigay naman niya yung kailangan ng kanyang pamilya, maging ng kanyang mga magulang. Pero bakit? Sa tingin naman natin, mga kapabori, passion na yon. Hinahanap na ng katawan niya. Siguro, yun. Kagaya din sa atin dito, mga kapaborito, meron tayong mga kilala na mga nakasama natin na mas maaga nakapasok sa usapin na ito, sa larangang ito, sa broadcasting. And hanggang ngayon, patuloy pa rin sila. Kasi, kagaya ni Sir Ray Hortaleza, sabi nga niya, edad lang ang tumatanda. Kaya tuloy pa rin siya sa kanyang pagsusulat ng mga balita, mga impormasyon, at nasa radyo pa rin siya. Nakasama din natin yan si Sir Ray Hortaleza. Hanggat kaya pa. At sabi nga niya, mas mabuti na yung may ginagawa tuwing umaga. Kasi passion na yan, hinahanap na niya yan. At saka sabi niya, pag nagtratrabaho ka kasi, umaandar pa yung utak mo. Mahirap ma-stuck, sabi nga niya Mahirap ma-stuck sa bahay. At kapag na-stuck ka na sa bahay, naku, lahat ng problema sa bahay, alam mo,
kahit na kapag walang pambili ng asin. Totoo naman po yun, di ba? Pero sa ibang bansa, like sa Japan, mga kapaborito, yung mga matatanda doon, may mga 70s, 80s na, pero nagtatrabaho. May mga kainan doon, mga restaurants, may mga establishment doon na tinatanggap pa nila yung mga matatanda na pwedeng magtrabaho pa. Yung kaya lang nila ang ibinibigay. Yun kasi ang maganda eh. Kasi kapag kumikilos tayo, sabi nga, itinakda yan ng may kapal. Habang tumatanda, nagkakaedad tayo, gusto mo man intindi, kahit na anong yaman mo, hindi maiwasan na kukulubot ang mukha. Kukulubot ang iyong balat. Oo, mababawasan yung lakas mo kasi itinakda yan ng may kapal ang lumalang po sa atin. Kaya't gusto man natin atindi, hihina tayo, hihina pati pandinig, pati yung mata ho natin, hihina yung paningin ho natin, hihina pati yung takbo ng utak natin. Kaya yung iba nga, mga kapaborito, na hinahangaan natin sa edad na, like Senator Juan Ponce Enrile, di po ba? Sa edad niya na 100, kasi matalas pa yung kanyang pag-iisip, kaya ang kanyang naging sekreto daw, lagi siyang nagbabasa. Para umaandar pa rin yung kanyang utak. At gusto man pa niyang magtrabaho, pero nandun na lang sa bahay. Pero ang ginagawa niya, ayaw niya ma-stop. At nagbabasa siya ng nagbabasa. Meron din tayong kilala, 85 years old. Kilala ko, nanay ko yun. 85 years old, walang maintenance, mga kapaborito. Yan ang pinagmamalaki ko. Sana nga, sabi ko, maabot ko pa kaya? Yun ang tanong ko sa sarili ko, maabot ko pa kaya yung edad na ganun? At maging yung ibang nakikinig ngayon at kapag may kilala silang mga 70s, 80s, 90s, 100, sigurado tinatanong din sa kanilang sarili na maabot ko pa kaya yung ganitong edad? Yung iba nga, kakilala ko ayaw ko nang maabot yung edad na yan. Gusto ko kasi hindi ko alam kung bakit niya nasabi yun. Pero yung iba gusto nila maabot talaga yung target nila na maabot pa yung 100 years. Kagaya ng nanay ko, sabi niya maabot ko pa yung 100 years ko. Gusto mo makita yung apo ko kay ganitong apo ko. Kwanto? May apo to, tuhod, gusto niya makita pa niya na magkaroon ng anak. Yun. Yung iba, mga kapaborito, ang ginagawa nila, trabaho ng trabaho sila. Sa bahay, bayaan lang muna natin silang magtrabaho, mga kapaborito. Diyan sa bahay, bakit kanyo? Kapag nagtatrabaho tayo, umaandar yung utak natin. Kailangan yun. Mahirap talagang ma-stop. Good morning sa aking nanay, kay kapaborito, Tita Galban Ligaspi. Diyan sa mga Bunuan Bagong Baryo. Bunuan Gisat Bagong Baryo. And syempre sa lahat ng mga senior citizens po natin, good morning po sa inyo. Maabigyan ka po sunod si kayo namin. Ang saya-saya nga ng kanilang buhay Bakit kayo? Syempre, pa-pension na lang. Di ba? May discount pa sila. Ganyan natin minamahal ang ating mga lolo't lola, yung mga matatanda dito sa ating bansa. Yung iba naiinggit, buti pa dun sa Amerika, ganito, ganyan, maraming libre. Ganyan din dito sa atin wag na nating ipares yung doon at dito, mga kapaborito. Iba naman kasi yung estado nila doon dito sa atin. Pero sabi nga yung mga Pinoy na nagpunta doon sa ibang bansa, ilang taon na nanirahan, pero mas gusto nilang tumanda dito sa ating bansa. Bakit? Mas masaya kwanda diba? Mas gusto kong mamatay sa sarili kong bayan, umpapawil lang lamang iraud balida. Siyempre, dito ang yung bahay. Diba? Dito ang yung bayan. Dapat dito ka rin. Pero wala namang masama kung gusto mong pumunta sa ibang bansa. Hindi natin minamasama yun. Nagkapalad nga sila nakapunta doon, makapag-invest at bumuo ng pamilya doon. Di walang masama doon. Pero binabalik-balikan pa rin ang kanilang pinanggalingan. Naman, hindi natin pwedeng talikuran yung pinanggalingan po natin. Alas 7:56 na po ang ating oras. Ang bilis po ng takbo ng ating oras. At heto naman po, mga kapaborito,
Sa iba pa ho nating mga balita, bago tayo tuluyang magpaalam, nakakalungkot naman mga kapaborito dahil sa eto nga yung pag-aalburuto ng isang bulkan diyan sa yung Bulkang Canlaon. Opo, mahigit na 94,000 na po ang apektado. Pero ang gobyerno naman po natin, in fairness, mabilis naman po yung kanilang ginagawang pag-aksyon. And tayo naman po mga kapaborito, wala mang pumuputok na bulkan dito sa area ho natin, pero iba't iba din problema ang kinakarap. Yung iba, baha. Baha ang problema. Yung iba, traffic. Yung iba naman, sa ibang bayan naman, walang pondo daw na gagamitin. Yung iba naman, ang problema sa kanilang lugar ay dami. Lahat may problema. Talagang ganyan. Habang may buhay ka, may problema. Di po ba mga kapaborito? Pero yung problema, may katapat na solusyon. Opo, kaya wag ho tayong mawalan ng pag-asa. Uy, good news naman sa mga Bini fans. Kasi sabi doon meron daw silang mga cosmetic products. Kakaroon sila ng sariling cosmetic products. And galing naman ito. Bakit kanyo? Habang sikat pa sila, gumagawa sila ng ibang paraan para may pagkakakitaan pa rin sila. Dagdag income ba? At ang nakikita natin dito mga kapaborito, ito ang magandang gayahin natin. Yung iba, meron tayong may mga artista, kahit hindi artista, meron tayong mga kakilala na hindi lang sila nakakontento sa isa lang na income o kaya sa source of income. Kasi kapag medyo mahina na ito, kagaya nga itong Bini, habang sikat pa sila, naghanap sila ng ibang pagkakakitaan. Di ba? Ayan, mag-endorse sila ng kanilang sariling cosmetic products kasi alam nila na darating ang panahon, malalaos din. Di ba? Malalaos at malalaos yan. Walang forever sa mundong ito, mga kapaborito. Kaya naghanap na rin sila ng ibang source of income. Yung iba naman nag-aral. Nagsikap makapagtapos. Bakit? Alam din nila kasi na hindi panghabang buhay ang kasikatan. Marami tayong kilala dyan. And kayo mismo, alam mo din and tayo mismo alam natin kung sino din sa mga artista. Yung bang from artista pumasok naman sa politics para magpatuloy pa rin daw yung kanilang pagsiservisyo. At sa atin naman, meron rin tayo makakilala na yung iba kahit na may regular na hanap buhay, naghanap pa rin, na gumagawa pa rin ng ibang pagkakakitaan. Meron silang negosyo. Yung mga sa online, di ba? At yung iba naman, nagbablog. Pero dapat maging responsable ho tayo sa bawat gagawin po natin. No choice na ho tayo. Meron pa sana tayong mga ibabahagi sa inyo, pero bukas na lang. Dahil eksakto alas 8 na po. Pansamantala, magpapaalam po ang Radyo Pangasinan Balita. Ang tabayanan ho ninyo, makakasama ho ninyo dyan si Kapaborito RJ Jimenez at si Kapaborito Joseph Bacani. Nakasama po natin sa technical side si Engineer Nixon Zakal. Ako po si Amor Ligas-Pidiga. Maraming salamat and magandang morning! Sikaratan susaray manunaan na balita. It's Sayan Kabuasan, Radyo Pangasinan.